Bakit ka nagagalit sa kanya? Naiingit ako. Naiingit ka sa kanya? O, kalasin mo, para hindi kita saktan. Naiingit ka sa kanya. Mic lang to. Yung sa'yo, magaling. Isa dito. Mahina ang antas na kakayanin. Mas magaling yung sa'yo. Isa dito. Ang kapangyarihan nito, 3/4 ay 1/4 lang. Isa sa'yo. Sa'yo, maabot sa'yo mahigit 100. Ito, 20 lang. Mababang. Pero, para sa kanya, ika, ubos. Ubos! Isa mo, nagagalit ka sa kanya. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Bakit ka nga nainggit? Bakit ka nainggit? Tinatanong kita, bakit ka nainggit? Bakit ka nainggit sa kanya? Bakit ka nga nainggit? Maganda kasi ang buhay niya. Magandang buhay niya. Bakit ikaw wala kang tiwala sa aking ama na binigay sa'yo? May asawa ka ba? Wala? May asawa ka? Wala? Hindi ko alam. Wala kang asawa? Wala. May anak ka? Wala? Hindi ko alam. Wala kang asawa? Tala? Sige, perasin mo. Nainggit ka sa kanya. Matagal mo na ito dinadasalan. Tanggal mo! Pahirapan kita ng pahirapan sa loob ng katawan niyan. Huwag kang mag-alala, hindi naman masasaktan ang katawan nito. Ito ang sinasaktan ko sa loob ng katawan niya. Magandang buhay niya, kaya ka nainggit. Kakilala mo ito, hindi? Magkakilala kayo? Hindi kayo magkakilala. Sige, nakita mo na siya. Saan mo siya nakita? Malayo, kapitbahay mo siya, hindi? Sige, kalasin mo. Magandang buhay niya. Kaya ka nagagalit at nainggit sa kanya. Wala kang asawa. Ilan kayo magkakapatid? May kapatid ka wala? May kapatid ka wala? Hindi ko po alam. Gay ka lang, upusin mo. Wala kang kakwenta-kwenta, nagagalit at nainggit ka, magandang buhay niya. May kling-kling ka sa utak. Hindi ka natutuwa sa kapwa mo. Wala kang kwenta kausap. Upusin mo lahat yan. Hindi kayo nagdarasal nito, pinapadasal lang ito. Huwag kang magsinungaling. Binigay na mo dyan sa akin. Sino nagdarasal? Ikaw mismo nagpapadasal ka. Sagutin mo yung tanong ko. Sige ka lang. Ubusin mo lahat. Lahat yan. Wala kang ititira. Ubusin mo lahat yan. Wala kang buhay. Wala kang kwenta. Hindi ka dapat mabuhay sa mundo kung ganyan ang ugali mo. Linisin mo lahat. Ubusin mo. Wala na akong itatanong sa'yo. Dahil nainggit ka, maganda buhay niya. Wala kang asawa, wala kang pamilya. Wala akong magagawa. Ibalik na lang sa sakit. Bilisan mo. Bilisan mo. Marami pa yan. Wala na akong itatanong sa'yo. Tahimik yung bibig mo, pipilipiting pindig mo. Tanggalin mo na lahat yan. Lahat! Inisip. Bobo. Nililigaw sila ng kalaban nila. Hindi ko matawag kay Cristo para hindi kayo maligaw. Nililigaw kayo ng kalaban nyo, inisahan niya kayo. Para hindi kayo makarating dito. Sasalang ko na si ate. Sorry, te. Diba, lagi ko sinasabi sa vlog yan, lahat ng mga gagawang pagpupunta nyo, dapat nananalangin kayo. Para hindi kayo nililigaw ni Satanas. Bilisan mo na! Pag hindi mo tinanggal yan, huwag mo kong artiyan ka sa style mo, ha? Wala ka kakwenta-kwenta. Nainggit ka, maganda buhay niya. Wala ka asawa, wala ka sentro. Okay. Bakit maganda buhay niya? Bakit? Mayaman na mayaman ba sila? Wala kang tiwala sa iyong ama na si Cristo.
Huwag mo nang ulitin to, ha? Isandan mo yung katawan niya. Isandan mo yung katawan niya. Tigilan mo ng pag-iingit mo sa kanya at galit. Naiintindihan mo ako. Wala kang kakwenta-kwentang anak ng Diyos. Anak kayata ni Satanas. Dapat ba maghari sa inyong kaingitan at galit sa inyong puso? Pansamantalang ilalagay ko lahat ang sakit nito sa iyo ulit. Kung ano man nararanasan nito, ibabalik ko sa iyo ng 7 beses. At awarin ka ng aking Ama sa lahat ng iyong ginagawa kasalanan. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Dilat na mata. Sabi mo in Jesus' name. Inom ng tubig. Hinga na malalim. Palasugat yung pabo kahit katiting. Halos hindi ko na hinawakan yung papel mo. Huminga ka muna ng malalim. Tingnan mo muna kung anong pakiramdam mo. Hinga na 3 beses. Sige pa. Banggitin mo in Jesus' name. Ngayon, anong pakiramdam mo? Anong pinag-iba? Anong pinag-iba? Ha? Nahihilo ka? Pahinga ka muna ng konti. At inumin mo na itong tubig. Pero anong pakiramdam mo sa pakiramdam mo? Mabigat magaan. Gumaan na yung pakiramdam mo. Natural, mahilo ka. Bumabalik na yung lakas mo. Tupi, may tao yata. Yoko. Tupi ya. Inom. Parang bumalik yung lakas mo agad. Nakita ka madilim maliwanag. Noong una po madilim, tapos nung buwan na po, abang parang yung salit, kundi na po, lumiliwanag na po. Tingin ko. Sige, anong pakiramdam mo ngayon? Wala po bumalik na po yung lakas ko. Bumalik na lakas mo. Nahilo kayo. Ano pakiramdam mo ngayon sa sarili mo? Pero ngayon kamay mo ulit. Tignan ko. Pigit. Wala na. Hindi na masakit, di ba? Kung lakad ka, try mo kung anong pinagkaiba. Nahilo ka pa rin, hindi. Tulungan mo yung sarili mo. Sabi mo in Jesus' name, maglakad ka, tingnan mo kung anong pinagbago. Nahilo ka, hindi. Anong pinagkaiba? Nawala na. Wala na yung ano. Hindi na po ako masyadong nahihilo. Anong pakiramdam mo sa... Gumaang na yung pakiramdam mo? Wala na yung mabigat. Wala na po. Wala na. Subukan mo yung ganun, tiyan mo. Wala na. Natural, naubos na lahat ng lakas nyo sa tagal na maraming panahon na kayo dinadasalan. Mag-asawa. Magpasalamat ka lagi kay Kristo. Ibabalance natin yung hangin mo. Para maayos lang. Para mawala yung hilo mo kasi sarado lahat ng hangin. Pag kinukulam talaga, sinasarado nila yung hangin nyo. Wala akong magawa kasi trabaho nila yun. Binubuksan lang namin ang hangin nyo. Dapat lagi kayo magdasal, ha? At magpasalamat kay Kristo. Relax. Relax. Sige pa. Sige pa. Sige. Hindi na maayos. Pero ano ba nyo? Relax. Lagkit na katawan mo. Kaya ka nahilo, sarado yung hangin. Ganito. Higa. Hinga.
Ayo. Hindi, ano sa dulo? Gangan mo pa. Yan. Sandal. Hinga. Hinga. Sapa. Sapa. Hinga. Okay. Opo. Hawak. Ano pakaramdam mo? Eh sa kanina. Anos magang? Nawala na yung bigat ng katawan mo. Oh, pakaramdam mo yung nasa ilang mong bagay kung ano pa lumaano. Wala na. Ha? Gumang na yung pakaramdam mo, pati ulo mo. Ano? Pakalakas mo, hindi ako na... Kanina mabigat, ngayon malakas at magaw na. Ha? Wala na nagdarasal sa'yo. Nabubusit daw siya sa'yo. Nainggit daw siya sa'yo, nagagalit. Kasi siya, wala kaya tang asawa masipag. Ay, wala siyang pamilya. Wala akong magawa eh. Nagagalit daw siya, nainggit daw sa'yo, kaya kanya dinadasalan. Kaso ito, napakalayo nito sa inyo. Pero okay na yon. Kasi lahat naman ng sakit mo, tin-translate ko sa kanya. Para siya naman makaranas ng maselang bahagi ng katawan niya na magkaroon ng sakit. Mawawala lang naman yung pag humingi na siya ng tawag kay Kristo at manalangin na siya at humingi na siya ng kapatawaran sa Panginoon sa Kristo. Yun lang. Gano'n paramdam mo? Kaya po, gumamit ko yung Ngayon, susunod ko na yung asawa mo. Halika na, rito sir. Tapos na yan. Akin na yung panyo niya. Yan. Tapusin ko muna itong asawa mo. Mamaya na yung tubig mo. Lagay mo muna dyan. Para isang video na lang kita doon sa ano. Ito, yung nangungulam sa'yo, ang kapangyarihan niya lang, mahina, 20. Dito, 100 plus. Kasi ito yung makukulam niya, may halong subong 3 bato. Ano parang ganyan ngayon? Wala na yung ano, mabigat. Nakakaupo ka na ng diretso eh. Hindi ka tulad kanina. Parang hirap-hirap eh, hindi mo malaman kung i-slide ka. Dahil masakit yung puwet mo. Ngayon, wala na sakit. Salamat ka, Kristo. Mas matindi sakit ito. Kahit pa-operahan mo ito ng pa-operahan, dito mawala. Kailangan tanggal muna. Kaya nga pala, galit ka nga pa ng medicine mo. Wala ka ng pakita. Straight lang. Gagalawin natin lahat ng hangin mo. Magpagupit ka ng boka. Tapos bago mo ipaligo yung banal na tubig ng Diyos ha. Kung ayaw mo magpagupit, bawasan mo na ng konti ha. Wala na magpagupit, kaya mo yan. 50 pesos lang. Kung ayaw mo, asawa mo na magupit sa'yo. Kailangan taga kasi magpagupit kasi alam mo bakit? Paliliguan ka ng Diyos sa banal na tubig niyan, intindihan ka na. Para hindi ka na balikan, ano gusto mo? Magkasakit ka na malalak sa hospital o 50 pesos magpapagupit ka bago ka maligo? Yun. Kailangan mo lang gawin yun. Kung ayaw mo, magpapagupit ka sa buhok mo bago mo iligo yung katawan ng Diyos. Para mabautis mo ang kanya. Diretso. Hindi, kukulang. Natulang. Tapos ganito. Tandaan. Tingnan na malalim. Hindi ka nasaktan, no? Isapit mo, no? Yung sa'yo, personal yun. Yung nangungulam sa'yo na 3 subo, mayroong tao kang nasagasaan na isang taong nagpadasal sa kanya. Kaso, siguro binayaran niya lang, kaya hindi natin madampot masyado, nadampot lang natin. Kasi yung magkukulam mo hindi siya karaniwang magkukulam. Aminado ako, napakagaling niya. Kasi wala tayong gagaling sa kanya dahil sinanla niya ng kaluluwa niya sa impyerno. Pero siyempre, wala pa rin nalakas kay Kristo. Masakit tayo pa mo? Hindi. Kaya pala inayawan ka namang gagawat mo. Mamamatay siya rito kasi pag pinakalaman niya ito. Tanda. Hindi. Liad lang. Kaya. Hinga. Sapa. Hindi ka na takot sa akin. Kanina naiilang ka sa akin eh. Opo. Hindi ka na naiilang sa akin makipag-usap. Kanina naiilang ka, di ba? Parang tulala sa kanina sa akin. Pakiramdam mo. Ngayon, ano pakiramdam mo ngayon?
Di ganado ka. Ngayon ko lang nakakita ng madilim na madilim. Pinangungulam sa asawa mo, inggit lang at galit. Sa'yo, personal ka na niyan dinadasalan. Hindi ka tatrabuhin na magaling na magkukulang kung walang bayad. Liban